Ang korupsyon ay korupsyon. Kapag hinayaan, sisirain nito ang kinabukasan ng bayan. Kaya maglakas loob sumigaw ng Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan! hindi sa'yo yan. To report about corruption, please contact DOJ Action Center at dojAC@doj.gov.ph. Get ready, because after 4 long years, Hydro Manila is back with a bigger celebration of music, water, and life. Let's get blown away by an exciting lineup of artists from different genres coming together to create an unforgettable experience. Catch December Avenue, Mayonnaise, Silent Sanctuary, Urban Dove, Glock 9, Al James, Flo G, Keo, Oside Mafia, Shanty Dope, DJ Ace Ramos, DJ Ron Pro, DJ Mark Marasigan, Manila Bomb Squad, Fluo Kids, Skittles, and many more. Join us at the SM Mall of Asia Concert Grounds this October 14 for Hydro Manila 2023. Get your tickets now at the Hydro Manila website and all SM Tickets outlets nationwide. So mark your calendars, gather your friends, and together, we make it rain. See you there, Splash Mob! Kabahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radyo Pilipino Podcast Center Manila. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pulsong Pinoy. Kabahagi ng bawat Pilipino. Pulsong Pinoy. Ang programang magbibigay linaw sa mga katanungan sa politika, negosyo at kalusugan. Pulsuhan natin yan. Pulsong Pinoy. Kasama ang kabahagi mo, Ben Paypon. Pulsong Pinoy. Pilipinas, magandang hapon, Philippines. Good afternoon. Hi, Miss Universe. Magandang hapon po. And welcome now to the program Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Saan man panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Ako po, si Ben Paypon, inviting you now to join us dito po sa ating programa. At pagsama-samahan po nating talakayin at uriratin ang mga issues na nangyayari po sa ating bansa, sa ibang bansa, at syempre po sa ating gobyerno at sa ating buhay. And ang pag-uusapan po natin ngayon nakasentro pa rin po sa Middle East. Meron din po tayong issue kaugnay po sa importasyon ng pork dahil po sa lumalalang ASF, African Swine Fever. Matatandaan po ninyo mga kabahagi, itong ASF na ito ay sakit na po ng mga baboy pa natin simula pa po nung araw. Hanggang ngayon, walang solusyon. And this is very bad, mga kababayan, sapagkat ito, sinasabi ng Department of Agriculture, ang tanging solusyon dito, importasyon. Pero, wala ho silang solusyon.
para ayusin po yung local problem. Pagkamatay ng mga baboy natin, alagang baboy at pangkomersyong baboy. Bakit wala kayong malasakit ng Department of Agriculture? Oh? So, isa po yan sa pag-uusapan nun natin. Pagkatapos po, lumalala na po yung corruption dyan sa LTFRB. Lumalabas na po ang balita na sa hindi po si Guadis, Chairman Guadis lamang po ang corrupt dyan sa LTFRB. Umaakyat po ang korupsyon sa tanggapan po ng sekretaryo ng DOTR. Meaning to say, umaabot po lang ang korupsyon dito sa sekretaryo po Jaime Bautista. Hindi lamang po doon, mga kabahagi. Lumalaga na po ang korupsyon sa iba't ibang regional offices ng LTFRB. What is going on, Mr. President? Medyo bilis-bilisan nun yung paggalaw sapagkat mukhang we have been overtaken by corruption in several government agencies. Kinakailangan bilis-bilisan natin ang pagkilos, Mr. President. No? And then we will also discuss this formal na po, official na po ito. Formal na po na hindi na po bibigyan ng confidential fund ang Office of the Vice President, DICT, let me see, hindi na po bibigyan ang Office of the Vice President ng Confi Funds, Department of Agriculture, DICT, DFA. Yan, mga kabahagi. Hindi na po sila bibigyan. At i-reallocate ang funds dito po sa DOTR, NICA, PCG, Philippine Coast Guard, and National Security Council. Alam po ba ninyo kung bakit to, mga kababayan? Lumalala na po ang tension sa West Philippine Sea with China. Alam po ninyong latest na ginawa po ng China, ang pinakakalat po ng bansang China, itinaboy po nila ang isang Philippine Navy po natin dyan sa Panatag Shoal. Kumbaga sa tinakot po yung Philippine Navy vessel natin at tumaripas ng takbo. Kaagad sinalo po ito ni General Bronner ho, mga kababayan. Sabi niya, oy, sinungaling yung China, huwag kayong maniniwala ko dyan. Propaganda lamang nila yan. So kailangan dito siguro, mga kababayan, tama lamang po ang desisyon ng Kamara de Representante na ibigay na po sa mga agencies of the government that is looking after the security of our sovereignty dyan po sa West Philippine Sea. Napakahalaga ito, mga kababayan at mga kabahagi. Ipagtanggol po natin at proteksyonan po natin ang ating soberanidad dyan sa West Philippine Sea. That is part of our territory. That is part of our sovereignty. Legal po ang ating claim dyan, sapagkat there is an international law to that effect. Ang China, wala po silang batas tungkol dyan. Yung kanilang claim na sila mang may-ari dyan sa bahaging yan ng West Philippine Sea is baseless and factless. So nakakaya po ang China dito, mga babayan. Bago tayong bibigay sa mga propagandista ng China. Marami pong Pilipinong propagandista ng China mga kababayan. Nandito po sila sa ating bansa. Nako, mga Hamas po yan. Nako talaga. Mga terorista mga yan mga kababayan. Tama lamang po si General Bronner. Propaganda lamang po ng China mga yan. Bago tayo maniniwala. At tayo po ay magpasalamat. Sapagkat ngayon po, matatag na po ang ating mga military officials
talaga pong sinasalungat na po nila ang mga ginagawa po ng China dyan sa West Philippine Sea because truly wala pong foundation sa batas ang claims ng China but the Philippines has. Yan po, nakabatay po sa batas ang ating mga claims dyan sa West Philippine Sea. There is a portion of that sea that belongs to the Philippines and we call that our exclusive economic zone. Yan ang inaagaw ng bansang China dito po sa Pilipinas. So yan po mga kababayan ang mga issues po natin. Pero ang mas malaking issue po natin mamaya, ito nangyayaring digmaan po dyan sa Israel at Hamas and then yung corruption, yung corruption na nangyayari po dyan sa LTFRB. In the meantime, ito po report mula sa ating kasamang Nestor, Pogi Kagitla ng Maynila, 2 Pilipinong napatay sa gitna ng pag-atake ng Israel at Hamas, kumpirmado na po ng DFA. Pakinggan po natin ang report ng ating kasamang Nestor, Pogi Kagitla. Nes, good afternoon. Bahagi mo na. Magandang hapon, Tata Ben. Ayon sa Department of Foreign Affairs, 2 Pilipino ang napatay sa gitna ng mga pag-atake sa pag-iita ng Israel at Hamas. Ito ang kinumpirma ni DFA Secretary Enrique Manalo ang pagkamatay ng 2 Pinoy sa giyera. Kinundina ng Pilipinas ang pagpatay sa 2 Pilipinong mamayan at lahat ng iba pang gawain ng terorismo at karahasan bilang resulta ng mga aksyon ng Hamas laban sa Israel. Sinabi ni Kalihim Manalo na ang bansa ay handa ng makipagtulungan sa ibang mga bansa tungo sa isang pangmatagalang resolusyon sa tunggalian alinsunod sa mga nauugnay na UN Security Council Resolution at ang pangkahalatang mga prinsipyo ng international na batas. Ani pa ni Kalihim Manalo, ang gobyerno ng Pilipinas ay patuloy na magbibigay ng lahat ng posibleng tulong sa mga distressed Filipino national sa Israel at Palestine. Ang patuloy na labanan ng baril ay nagsimula noong October 7 na ang mga militanteng Hamas ay nagsagawa ng surpresang pag-atake sa pamamagitan ng himpapawid dagat at lupa sa Israel sa isang dramatikong paglalaan ng salungatan ng Israel at Palestinian. Libo-libo ng tao ang napatay sa magkabilang panig. Nananawagan naman ang Netanyahu ng Israel para sa pambansang pamahalaan ng pagkakaisa. Ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa mga panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Maraming salamat, Nestor Pogi Kagitla. Relative to the report of Nestor or karagdagang report po mga kababayan, ito po ay nanggaling naman po sa Israel Defense Force, IDF. Inanunsyo po ng IDF na napatay po nila ang foreign minister ng Hamas, nagngangalang Jawad Abu Shamla. He was responsible for the distribution of funds in and outside of Gaza. He was targeted Monday night. Pagka sinabing targeted ho mga kabayan, identify the location. Yung location po ng foreign minister nito, kitang-kita ng mga Israelis. They did not have to go there. Tinarget po lamang nila ang buhay nitong foreign minister nagngangalang Jawad Abu at patay. Meron pang isa pero hindi pa po konfirmado kanya hindi po natin i-announce muna dito sa ating programa. But again, my friends, mga kababayan, this is the 4th day of the war between Israel and Hamas. Kung kayo po ay nanunood ng mga video footages ng mga balita na lumalabas po galing po sa Gaza Strip, ito po yung
community po mga babayan ng mga Palestino, pinayagan po ng Israel na magkaroon ng community po dito at sila po ay merong sariling governing body. And this community has a population of over 2 million Palestinians. So, Palestinians po ito, mga kababayan. And doon sa kanila, ayun na nga, yung mga Hamas terrorists. Sa pang-apat na araw po ng digmaan na diniklara ng Israel laban sa pananalakay ng mga Hamas terrorists sa kanilang southern border, alam po ninyo mga kababayan, hindi po natin mawari kung gaano kalaki ang casualties of the war in the Gaza Strip. Pwede po natin mapaniwalaan po ang casualties from the Israeli side, lalong-lalo na sa border, yung southern border po, na unang sinalakay ng mga Hamas. Ang lumalabas po doon ay 700 to 1,000 Palestinians were slaughtered, massacred, killed, shot at, and so on and so forth. Grandparents, mga magsing-irog, mga bata, name it, mga babayan, talagang massacred by the Hamas terrorists. And mapapaniwalaan po natin na maaring umaabot po ng 1,000 ang mga casualties po dito. Hindi po kasama yung mga dinala ng mga terorista sa Gaza Strip na ginawang hostage. Okay? Ngayon po, on the 4th day of the war declared by Israel, Gaza Strip is a strip already, mga kababayan, literally. Ghost town ang Gaza Strip. Hindi pa po tapos ang pananalakay ng mga Israelis, but already Gaza Strip is already a ghost town. At kung ang pag-uusapan dito ay casualties, imagine na lamang po ang laman ng isang gusali na malaki, mataas. Marami po yun. Ilang gusali na po ang pinabagsak ng Israel that made the town a ghost town. Mga kababayan, hindi na po mabilang ang casualties dito. Literally, ang Gaza Strip ay without people. Bakit po? Sarado na po ito eh. Lockdown na ho ito, mga kababayan. Wala na ho makapasok na pagkain. Wala na pong elektrisidad. Wala na pong tubig. Sarado na po ng mga Israelis ang town. This is the situation in the Gaza Strip today, mga kababayan. Pinag-uusapan po dito, will the Israeli government or soldiers, hindi po ba nila isasama sa mga casualties sa mga civilians sa kanilang pag-atake? Alam po ninyo mga babayan, wala na po makakapagsabi kung ano ang gagawin ng Israel po sa kanilang assault, sa kanilang siege. They have already promised to themselves, Hamas will be eliminated, annihilated, no longer magbigay ng sakit ng ulo sa mga Israelis. And with that, civilians will also become part of the casualties. This is the most, ito yung nakakalungkot na bahagi ng digmaan po, mga kababayan. Nakakalungkot na bahagi ng digmaan. We can accept this. Sabi po ng Israel, hindi po kami ang nagsimula, pero kami po ang tatapos. Saglit lamang po, mga kababayan. Break muna tayo, pagkatapos balikan natin yung ibang mga reports ng ating mga kasama sa field. Sandali lamang po. Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radio Pilipino.
Bahagi ba ng pangkabuhayan mo ang agrikultura? Nais mo bang makakuha ng impormasyon, tulong at gabay ang iyong mga katanungan tungkol sa agrikultura? Sasagutin natin yan sa Asenso Agri-Negosyo. Mga impormasyong makabuluhan at makatutulong sa negosyong pang-agrikultura. Asenso Agri-Negosyo. Agri ka ba? Samahan na ang inyong kabahagi, Edwin Eusebio. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Asenso Agri-Negosyo. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. May iba na ba siya? Kasal ba kayo? Hanggat nasa tama ka, kakampi mo ang batas. Lunes hanggang Biyernes, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Kasama si Attorney Melanio Batas Mauricio. Attorney Batas, kakampi mo ang batas. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik si Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Alright, balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy. Dito po sa Radyo Pilipino, magandang hapon po sa inyong lahat. Whatever you are doing today, sana po nasa mabuting kalagayan po tayong lahat sa mga sandaling ito. DA Mimaropa Livestock Program na bahagi ng ikalawang batch ng Sentinel Pigs at Hog Feeds sa lalawigan ng Marinduque. Ito, pagpaparami na po ng mga baboy po natin para dumami ang supply ng pork. Pakinggan po natin ang report ng ating kasamang Laura D. Navarro ng DZYM Mindoro. Laura D., magandang hapon. Ibahagi mo na. Magandang hapon, kabahaging Ben. Namahagi para sa ikalawang batch ang Department of Agriculture Mimaropa Livestock Program na Sentinel Pigs at Hog Feeds sa mga hog raisers sa lalawigan ng Marinduque na lubhang naapektuhan ng African Swine Fever. Tinatayang nasa 180 na baboy at 360 na sako ng feeds ang ipinagkaloob sa 60 hog raisers sa bayan ng Gasan, habang 360 na baboy at 720 ng hog feeds ang naipamigay sa 120 magbababoy sa Buena Vista. Matatandaan na nauna nang naipamahagi ito sa bayan ng Turrios at Santa Cruz na kung saan may kabuang nasa 150 ang naging benepisyaryo nito sa nasabing lugar. Samantala sa pangunguna ng livestock program staff, nagsagawa naman ang mga ito ng cleaning at disinfection sa bayan ng Buwak at Mugpog na kung saan nakatakda na mga mamahagi dito ng naturang intervention bago matapos ang buwan ng Oktobre ngayong taon na. At yan ang balita mula dito sa DZYM Mindoro. Ako, si Lori D. Navarro, nag-uulat na si Mampanig ng Mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Thank you very much, Laura D. Navarro. Babalikan po natin yan. Mamaya ho, mga kabayan, pagkatapos ng report na manggagaling po sa Kongreso, implementasyon ng Interagency Medical Repatriation Assistance Program para sa mga OFWs. Pinasisilip ng isang kongresista, Mar Rodriguez. Magandang hapon. Ibahagi mo na. Pinasisi ni OFW Party List Congresswoman Marisa Del Mar Magsino sa Kamara ang implementasyon ng Interagency Medical Repatriation Assistance Program para sa mga overseas Filipino workers. Batay ito sa House Resolution number 1373 na inihain ni Magsino para ipareview ang pagpapatupad ng naturang programa kasama na ang pagpapatayo ng mga dedicated wards ng Department of Health para sa mga OFWs. Binanggit din ng kongresista ang Joint Memorandum Circular number 2017-0001 na inilabas noong June 16, 2017 na naglilikha sa IMRAP upang bumuo ng isang integrated system at process flow para sa medical repatriation ng mga OFWs. Pero giit nito, simula nang mailabas ang joint memorandum na ang may tatag ang Department at may tatag ang Department of Migrant Workers ay naranasan na ang global public health crisis. Napapanahanahan niya ang assessment ng programa pati na rin ang implementing guidelines upang matugunan ang mga hamon sa medical repatriation ng mga OFWs. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez
Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Maraming salamat, Mar Rodriguez. Mamaya po, may kaugnayan po sa Middle East ang ating usapan with our special guest. Walang iba kundi ang ating party list representative ng Kabayan, Congressman Ron Salo. May kaugnayan po ito sa dalawang Pilipinong namatay and repatriation program ng ating pamahalaan sapagkat lumalala na talaga ang digmaan, ang sigalot sa Middle East between Israel and the Hamas. Okay? Pero balikan na natin yung report ni Lauren di kanina. The Department of Agriculture seems to be, nagbibigay po ng saklolo, tulong sa mga hog raisers. Wala namang problema ito mga kababayan. Ang problema po dito, hindi po yung pagkain. Hindi po yung hindi po yung pag-aalaga ang kailangan mo dito. Ang problema po natin dito, paano puksain ang ASF, African Swine Fever. Itong virus na ito, mga kababayan, has been with us for so long. Bakit wala akong makitang solusyon ang ating gobyerno? Matindi pakiusapan po ang DOST, Department of Science and Technology, find out, wala po ba tayong magagawang gamot po dito, bakuna, whatever. Because no matter how we feed our hogs, our pigs, mga kababayan, kung nandyan naman po yung ASF, nakaamba, hindi natin nakikita kung saan nanggagaling, i-lockdown po natin ng isang probinsya. Hanggang lockdown lamang po. Pero may makakalusot Walang kaiban po yan sa COVID. So what have we done with the COVID? Alam na po natin yung mga kababayan, di ba? Kung walang bakuna, COVID will stay with us. But because there is the bakuna, nagapi ho natin. O paano natin magagapi itong ASF, Mr. Department of Agriculture? Ang iniisip lamang po ninyo yata, pagparami ho ang kikitain ninyo because of the importation. Mahiya naman po kayo. Mahiya naman ho kayo. Hindi po yung pagpapakain ng baboy yung problema ng mga hog raisers ho dati. Kung hindi, paano nila tatanggapin na papatayin nila yung kanilang mga baboy because they are infected with the ASF? Jesus Christ, mga kababayan. Kalulungkot po Nakalulungkot. I think the President is not informed properly about this menace sa ating agricultural sector, mga kababayan. Nakitang tao ng DFA, ang ginagawa nila. Magbibigay ng feed sa mga magbababoy. Mamaya ng konti, tinamaan na yung isang baboy nila ng ASF, nangisay, mga kababayan. Mangingisay na rin po ang iba pa mga baboy. Sapagkat napakabilis po ang infection. But that is the ASF. Nagumugulo po sa atin. O ngayon, mga kababayan, mag-short daw po ang supply natin ng baboy itong coming holidays. Very timely para kumita yung mga opisyales po natin ng Department of Agriculture. Hoy, pahiya naman po kayo dyan. Pinangangalandakan nun ninyo na ang solusyon importasyon lamang Wag naman. Wag ganun. Wag ganun. Nakakahiya mga kababayan. Meron pa bang hiya ang mga opisyales natin sa Bureau of Animal Industry, diyan po sa Department of Agriculture? How can you exist as public officials when you cannot even answer the problem of this ASF? Bakit wala ko kayong solusyon? Hindi naman po yung pagpapakain ng problema natin dito Paano maiwasan na magkaroon ng ASF? And we go back to, may gamot po ba ito?
Kung walang gamot, anong ginagawa po ninyo? O anong ginagawa ng gobyerno natin? Is there any way by which we can prevent the disease from spreading? Maya't maya po dumadami po ang baboy natin. Pero pag nagkataon mga kababayan, here comes the DA say, ay, patayin na yung mga baboy ninyo sapagkat may ASF na. Baka makapagbenta kayo ng mga baboy o karne na may ASF. Diyan magaling ang DA, Department of Agriculture of mga kababayan. Patayin para merong paraan na kumita na naman ang mga opisyalis natin. They will feed themselves with imported pork products. Report mula sa ating ito muna mga kababayan. Alas 3:30 na pala. Diyos ko day, napakabilis naman po ang panahon. Hoy, malapit na ang Pasko Malapit ng Pasko. Baka yung ML wallet po ninyo, hindi pa po ninyo nakakarga. Kargahan na ninyo. Kasi, paano naman yung mga inaanak ninyo sa Pasko? Malapit na. ML wallet ninyo, Break muna tayo. We will have more issues pagkatapos po nito. Ben Paypon sa Pulsong Pinoy Radio Pilipino. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radio Pilipino. Ngayong tag-ulan, iwasan ang nakamamatay na sakit na dengue sa pamamagitan ng Search and Destroy. Panatilihing malinis ang kapaligiran, sirain ang pinamumugaran ng mga lamok at kitikiti. Self-protection measures. Ugaliing magsuot ng mga damit na poprotekta sa mga kagat ng lamok. Seek early consultation. Kung may lagnat ng 2 araw, agad na kumonsulta sa pinakamalapit na health facility. Say no to indiscriminate fogging. Makipagtulungan sa lokal na pamahalaan sa kanilang fogging activities. Mag-4S laban sa dengue. Isang mensahe mula sa DOH at sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik si Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Ben Paypon, coming your way through our program Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Saan man panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. In just a short while, makakausap na po natin si Congressman Salo ng Kabayan Party List. At pag-uusapan po namin yung balita ni Nestor Pogi Kagitla kanina. Dalawang Pilipino ang kumpirmadong patay na po diyan po sa Middle East. Giyera between Israel and the Hamas group of terrorists. Pero hindi lamang po mga Pilipino ang namatay dito. Meron din po mga Amerikano. Balita ho natin dito, mga kabayan, 4 na Amerikano na po ang patay. And several hundreds of other nationalities and Israelis po ang biktima po ng pagpatay ng mga teroristang Hamas. But what is more alarming today, on the 4th day of the conflict, mga kababayan, is that Gaza Strip has become a ghost town. Nagbagsakan na po ang mga matataas na gusali diyan sa Gaza Strip. Crowded place po ito mga bayan ng mga Palestinians. But because of the conflict, because of the war, pinutol po ng Israel ang tubig, serbisyo ng tubig, serbisyo po ng kuryente, at walang makapasok na pagkain. This is the most appalling situation in the Gaza Strip today. Anong dahilan ng Israel? Bakit nila ginawa ito? Kasi po,
kinukupkup daw po ng mga Palestino, yung residents, ha? Yung mga Hamas. Ayun. Kasama po nila eh. Oh, magkakasama and they are in yung ibang anong pangalan nun? They connive with each other to kill. Ito ho, mga kababayan, to kill Israelites. Katulad po ng ginawa po nila the southern border ho, mga kababayan, the first day of the attack mula sa mga Hamas. Nako, talaga naman, butcher po. Talagang massacre po ang ginawa ng mga terorista. Very, very appalling. Nakalulungkot po mga kababayan because these things are happening in the Middle East. Pero ngayon po, nakikita po natin ang result ng paghiganti ng Israel. It is not Israel that is started the fight, but it is Israel that is going to finish the fight. Yan po ang pangako ng Prime Minister ng Israel. Okay? So habang hinihintay po natin, habang hinihintay po natin ang ating special guest for this afternoon, tatlong lalaki galing Butuan City, patay ng pinagbababaril sa Gingoog City. Pakinggan po natin ang buong detalye mo ang balita nito mula sa ating kasamang Jade Ahero. Jade, magandang hapon. Ibahagi mo na. Yes, Ben. Magandang hapon. Tatlo ang patay sa pamamaril na nangyari kahapon ng umaga, Oktobro 10 sa National Highway sa Barangay Anakan, Hingog City, Misamis Oriental. Nakasakay ang tatong biktima sa isang truck na may luna ng mga motorsiklo na mula sa Butuan City patungong Cagayan de Oro City. Nasa ibang sasakyan ang pinaniniwala ang responsable sa pamamaril na biglang nag-overtake sa nasabing truck. Ang pamamaril ay nagdulot ng pagtaob at pagkahulog ng truck sa gitna ng National Highway. Hanggang ngayon, Sir Ben, iniimbestigahan pa ng pulisya ang kaso upang matukoy ang motibo sa pamamaril. Mula dito, sa Kabahagi Region, J.D. Mahero ng DSS Buwan ng Surigao. Saan mang panig ng mundo, kabahagi mo, Radio Pilipino. Balita sa Radio Pilipino. Alright, balik tayo ho mga kababayan at mga kabahagi. Maraming salamat, Jade Ahero. Napakalungkot naman po ito mga ganito mga pangyayari po. Kung may kamag-anak ka dito sa Manila at marinig mo yung balitang ganito, ako, hindi mo na malaman kung anong gagawin mo eh. Ang pinakamadali pinakamadali na gagawin po niyo kung may kamag-anak po ninyo yung nandun po sa Gingoog City po. Gamitin na po ninyo yung ML kwarta padala. Napaka-conveniente po ito. And tulungan po ninyo yung ating mga kamag-anak po ninyo na nalalagay sa ganito mga alanganing pagkakataon. ML kwarta padala, very convenient. Punta kayo sa kung saan man meron pong ML kwarta padala. Gamitin po niyo ito. Makatulong po kayo sa mga kamag-anak po ninyo, ha? Huwag po ninyong kalilimutan ho yan. Palagi po ninyong isa-isip po, meron pong ML kwarta padala sa mga neighborhoods po natin. You can reach your relatives, yung mga kamag-anak po nyo, saan man po sila naroon sa loob ng Pilipinas. ML kwarta padala. Okay? Alright, tuloy-tuloy po tayo mga bayan. Mukhang ang ating special guest po this afternoon naiipit po sa hearing. Kasi alam po ninyo, ang Kongreso po ngayon napakarami pong mga dinidinig. Ang dami pong mga issues na nangyayari po sa bansa natin. At hindi po pinalalampas. Alam po ba ninyo, yung sa SBSI, ito yung Socorro Bayanihan Services Incorporated. Nako, delikado na ho yata itong Senyor Aguila. Inimbestigan na po siya ng DOJ. Ang unang nag-imbestiga po, alam naman po ninyo, Senado. Pero ngayon,
inimbestigan na po ang itong Senyor Aguila ng Department of Justice. At may kalalagyan po ito, mga kababayan. Hindi ko nga alam kung nakalabas na po ba sa kulungan doon sa Senado. Baka hindi pa po pero matindi po ang kaso ng mga ito. Pagpapanggap po na Diyos. Pagpapanggap na Diyos. It's a cult. Hindi totoong relihiyon, mga kababayan. Saan ka pa nakakita ng isang relihiyon na may Diyos kuno? Pero pinahahamak ang mga minor de edad. Pinakakasal sa hindi pa niya nakikilala. Saan ka pa nakakita ng ganyang Diyos, mga kababayan, pumapayag na ganito ang gawin sa kanyang nilalang? Walang kaiba nito sa relihiyon po, mga kababayan, na nagsasabi ang pumatay ay kagustuhan po ng Diyos. Di ba? Alam na po ninyo kung ano po yung relihiyon na yan, mga kababayan. Punong-puno ng mga terorista. They claim that this is God's work. My goodness, to kill? Hindi po totoo yan, mga kababayan. Hindi po totoo. Kaya dapat talaga imbis ang lipulin ang mga ganito. Ito ang kalaban ng Diyos. Ito po ang kalaban ng mabubuting tao po, mga kababayan. This is our concern all over the world, mga kababayan. Concern po natin ito. Pare-pareho. Maghari ang demonyo? Wag po, mga kababayan. Wag po tayong papayag. Okay? Alright. Mag-break muna ho tayo sandali, ha? Pagkatapos po niyan, ay tignan natin kung makukuha na po natin yung ating special guest for this afternoon. Kung hindi, marami pa po tayo mga issues together with the reports of our friends from other parts of the country. Saglit lamang po. Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino na napapakinggan on air and online. Sa buong mundo sa pamamagitan ng RadyoPilipino.com. RadyoPilipino.com. Ito ang kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nagbabalik si Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Alright, balik tayo mga kababayan sa ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Itong issue po natin ay meron pong kahawig. Meron pong kahawig. Ito po sa LTFRB. And the source of the information is no less than the executive assistant of the now dismissed chairman of the LTFRB. Alam naman po ninyo yung chairman ho dito, Chofilo Guadis. Suspendido ito ng ating Pangulong Marcos. Pero pinalitan na po ng OIC ni Secretary Jaime Bautista. I have the name nandito na po sa akin yung pangalan po nung ipinalit. Okay? The new OIC is Attorney Mercy Paras Lanes. Ang kanyang serbisyo will be from October 2023 to October 2024. 1 year. Isang taon. But it could be extended depending on the performance probably. O baka naman walang makitang mas magaling kaysa dito kay Attorney Lanes. Siya na po mananatili ho dyan. So anyway, mga kababayan ko po, ang kwento ng executive assistant, okay? Executive assistant ni Guadis ay nagpapadala daw po etong si Guadis ng 5M at least every week kay Secretary Bautista. That is the statement
coming from Mar Valbuena of Sabahang Manibela, who was with the executive assistant sa press conference na ginawa when they exposed these irregularities and corruption activities dyan sa LTFRB. So dalawang tao ito, pinagmumulan po nito mga kababayan. Mar Valbuena and Executive Assistant Tumbado. Okay? Tumbado. So, ang sinasabi po nila, Guadis was delivering money to Bautista on a weekly basis. Tumbado also claimed Guadis told him, sinabi daw po kay Valbuena that dalawang congressmen were on the scheme of opening new routes or franchises. So, ibig sabihin, mga kababayan, meron pang dalawang kongresista na involved dito sa eskema dito sa LTFRB. It is not only Guadis and now the Secretary of the Department of Transportation, meron pang dalawang congressman. Naku, Panginoon ko po, mga kababayan. This should be investigated really. This should be investigated. Okay? Regional directors, ito po mga kababayan, karagdagan pa ho ito. Ito po ay deklarasyon din po ng dalawa. Regional directors were also required to remit, sus Mariano Garapon, remit 2 million pesos each, making monthly collection at 30 million pesos. Oh my God. Baka maliit pa po ito mga kababayan kung tutuusin. Kung titignan po natin ang dami ng mga offices po ng LTO ng DOTR, LTFRB sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. 30 million pesos on a monthly basis is small. Alam po ninyo mga kababayan, I can easily relate this happening sa Bureau of Customs po. Alam po ninyo, there are so many ports in the Philippines. 15 po yata yan mga kababayan. Each port has a district collector and examiners. Meron din pong kanya-kanyang intelligence officers sa mga yan. May mga police are also involved in every customs affairs. So, kanya-kanyang kita ho yan, mga kababayan. And for you to stay afloat at mananatili sa pwesto mo, ay kinakailangan sumunod ka. At anong susundin mo? Ay sumunod ka sa paglalagay sa basket, kung ano man po ang pinakukolekte sa iyo, dalhin mo doon sa mama na deserving daw po sa lagay. So ito makikita ninyo mga kababayan. And we know this. Alam po namin ito mga kababayan, sapagkat naikukwento po ng mga tagaloob. Nasaan si conductor? Hindi, nagpunta ako dun sa sa commissioner's office. Anong meron? Meron pong padadala ko yata Hindi. Kaya nako talaga mga kababayan. If this practice, nangyayari po dyan sa LTFRB, nangyayari po sa Bureau of Customs, where else do you think can this happen? Sa tingin ninyo mga kababayan, saan pang mga ahensya ng ating pamahalaan nangyayari po ito? Don't be naive. Wag mo tayong magmukhang bata ho dito mga kababayan na yung bang hindi tayo makapaniwala na nangyayari ho ito. Ito po ang tunay na nangyayari po
sa mga ahensya ng ating gobyerno, lalong-lalo na po kung ang negosyo po ay meron pong koleksyon. The Bureau of Internal Revenue, sa tingin po ba ninyo, mga kababayan, hindi po nangyayari ang ganito? Meron nga po akong kasama ng mga kaibigan ko, mga kababayan. Isinama po ako sa Bureau of Internal Revenue. May dala-dala po siyang yung box ng sapatos. Hindi po ako mapalagay na hindi tanongin, pare, ano bang nakalagay diyan sa box ng sapatos? Ang sabi sa, wag ka ba ingay, pre? Ibibigay natin dito sa examiner. Bakit? Bakit ka ba bibigay diyan sa ayusin natin yung aking pera ho, mga kababayan, nakalagay sa box ng sapatos. Can you imagine? Box ng sapatos, ang laking halaga ho. Now, hindi kaya in the same style ho, modus operandi ho, mga kababayan. Sa LTFRB, nangyayari po sa baba. Nangyayari po sa pagkatapos paakyat ng paakyat ang korupsyon. Kung nagtatapos po ba ang korupsyon sa tanggapan po ng secretary? I'm not saying Jaime Bautista is involved here, my friends. Pero sinasabi po nila na umaakyat na po sa tanggapan po ng secretary. That remains to be proven naman. Okay? And denied naman po ni Secretary Bautista ang paratang ang galing po sa whistleblower. Tumbado. Itumba na yan. Pero may kasama pa dito yung sa Manibela, National President ng Manibela. Nagkwento daw po si Tumbado kay Bar Valbuena at yan, nagsalita na po si Bar. Hindi po niya maatim sapagkat ang mga tinatamaan po dito sa korupsyon dyan sa LTFRB are these people. Operator, mga drivers po na hindi po nakakatanggap ng ayuda, na agrabyado po sa jeepney modernization and so on and so forth. Balita ko nga pala, meron pong panawagan si Senadora Grace po sa LTFRB. Kalimutan na muna ninyo, ibasura na ninyo yung jeepney modernization program sapagkat it does not work. Okay? And tingnan po naman ninyo mga bayan ang nabuong corruption dyan sa LTFRB because of this modernization program. Yung pagkuha po ng tangkisa, ang laking corruption po dyan. Yung pagre-request mo ng ruta, mga kababayan, linya. Pati mga congressman, meron daw pong parte din ho sa kita. Natak-natakin ho ninyo. Ang laki-laki na po ng mga kinikita ng mga kongresista po sa kongreso mismo. May budget na ho sila. Pork barrel ho, mga kababayan. May kita pa po sa bawat ahensya. Oh my goodness, what a corruption in the Philippines. Hindi naman po siguro, only in the Philippines. This is also present in other countries, mga kababayan. Pero sa ibang bansa, nangyayari po yung yung kanilang pangulo mismo, kinakasuhan ho, ina-arresto ho. Only in the Philippines, hindi po nangyayari yan. Except during the time of Ninoy Aquino, mga kababayan, when the former president, Gloria Macapagal Arroyo was incarcerated. And sino pa ba yung nakapagpakulong kay Erap? Ayun. Sana paigtingin pa po natin ang batas tungkol po dito. So that corruption at the highest level will be cut off, mga kababayan. Kung hindi, mananatili po tayong ganito. Hirap na po tayo, mga kababayan. Pero yung mga opisyalis natin, ang kanilang mga ngiti, abot magkabilang tenga mga kababayan. Kung pwede nga lamang, hindi na po ibabalik
Sana ho, hindi na po may balik para hindi na sila makakain. Hindi na makagalaw ang bunganga nila, hindi na makapagsalita. Ay, naku talaga ho. Grabe talaga ho, mga kababayan. Regional offices, regional directors are required to remit 2 million pesos each. 2 million pesos each. So this is all over the Philippines, mga kababayan. Of course, Secretary Bautista has denied this allegation. At talagang kung titignan po natin sa Secretary Bautista, talagang para namang po inosente at hindi po mababahira ng anumang korupsyon. At harinawa naman po, no? Harinawa. Pero ang kamukhang-kamukha ng LTFRB, ito lang BOC talaga. Tuwing Biyernes mga babayan, ito na po yung bigayan, no? May delivery sa mga matataas na tanggapan po ng mga namamahala sa Bureau of Customs. So, bibilangin po yung mga ports. Kung magbibigay po ng tigli 5 milyon bawat buwan, ay nako talaga. Ang laking pera po niyan mga kabayan. Hindi po weekly, mabigat-bigat din po. Pero ngayon po na meron pong madali pong magpadala. Meron pong ML padala. Napakadali na ho mga kababayan. Ang tumanggap ng share. It's really, my friends. Grabe na po talaga. Sana ho, mabawas-bawasan na po ito para gumaganda-ganda naman po ang ating buhay pare-pareho. Sapagkat kung hindi po, tayo rin po ang kawawa. Matatandaan po ba niyo yung teacher ho, mga kababayan? Wala na ba tayong Wala na ba tayong oras? Meron pang 2 minuto. Matatandaan po ba ninyo yung teacher na nanampal po sa isang bata? And after 11 days po ay namatay po yung bata. We do not know yet kung ano po talaga ang ikinamatay. There are medical meron pong mga ginawa na ng ating mga kapulisan at medical practitioners. Tinitingnan po kung ano ang naging dahilan po ang pagkamatay ng bata. And the autopsy result has yet to come out, mga kababayan. Pero already, yung nanampal na teacher, ang pangalan po niya ay hindi pa po ibinibigay, but already, he has been suspended for 90 days by the Department of Education. So yan po ang latest report tungkol po dito sa kaso ng bata na namatay dahil po sa sampal. Yung teacher po na nampal has been suspended for 90 days. Pero yung kasong kriminal ay tinitignan pa po ng mga investigador po natin. Okay? Alright. Wala na tayong oras po sa kabuuan ng ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Balik po tayo bukas, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Sa mga technical people ho natin, pinangunahan po ni Engineer Dave. Thank you very much. Glenn Loterte, maraming salamat. Production manager ho natin si Camille Incoy and Ann Go. At siyempre yung ating bossing si Ma'am Cathy Gabriola. Cathy G. Ben Paypon po. Nagsasabi, thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Magandang hapon po sa inyong lahat. Inyong natunghayan ang Pulsong Pinoy kasama si Ben Paypon. Hanggang sa muli mula sa Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Kabahagi mo, Radyo Pilipino.
Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Kabahagi mo. Radio Pilipino. Radio Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino, Radio Filipino, Radio Filipino.